Wala o. Mga pabili o. Oh. Signal number 1 yata tayo. Lagyan natin insulation kasi mababa ito. Kamusta kayo bahay ng Tipaseng? Baka binaha na. Ilang Tipaseng? Bahay niya. Baka baha na. Wala pa namang tao doon. Kaya nga. Hindi pa naman guys baha dito kailan Tipaseng. Binili ni Sadang nandun sa kubo. Binili na. Taga raw, inayos ng kapitan namin yan yung ilog dyan. Pinahukay niya kaya kahit malakas ang ulan ngayon, hindi na masyadong bumabaha. Puro sarado ang kan dito, mga balay. Ang Tipaseng! Ilang tao. So, kami sa Tipaseng. So, ang Tipaseng, ito yung itsura ng taltalod niya, oh. Bukid niya, oh. Bagyong Emong. Nasa letter E na tayo. Tara. Tinaas daw nila yung mga gamit. Kaya nga, kalakas. Kung magtuloy-tuloy to guys hanggang mamaya, ay baha talaga to. Sarap ng kabuti ng Tipaseng. Oh, grabe, sobrang lalim. Hindi mo sa kabilang katapos. Kasi hindi mo alam yung buong tubig eh. Ayan, nakain na nga yung mga kunting buhangin dito, oh. Aron. Kalapas ko na to. Diyan kanila ilog mo yan. Nagkakon na doon banda, oh. Nagagawa na naman doon sa taas. Yung pagdaanan. Dito lang ko niya, oh. Atap yun. Akala ko ito ganun pala. Itong bagyo na ito? Emong. Parang emong lagi. Ayun, sino kayo dante? Kapag naman ang ganito yun. Nagdaban yung buhangin, oh. Wala, oh. Mga pabili, oh. Oh. Parang dito nagdaan yung tubig, ano? Kasi pabunan yan, no? Dati hindi ko na ano. Diba, kalsada ka yung tignan mo? Pag nakain na yan, oh. Wala naman. So ayan guys, bibili tayo ng ng trapal, yung request ni Kuya Tuter pang gawa nila ng kubol-kubol. Bibis na tayo nyo. Meron tayo dito. Ilang yarda yan?
Ha? 10. Magkano isa? Ilan na nila? Metro. Grabe, oh, yung ilog papuntang Wow, pala yun. Ito, kaluwang ko dapat yung muro siya, no? Ito yung ano, tubig na dumadali pa, Batuili. Puro ano kasi yan eh, galing bundok. Kaya Sama-sama sila bago doon sa kabila. Paano wala nang kuhan, puno ang bundok. Wala oh, naging kun na to oh. Grabe oh. Palayan yan, di ba? Oo, pala yun Yung ilog naman nakabuti. Wala, kawawa naman yung paano. Wala, naging ilog na yung bahay niya oh, kuya. Wait. Oo, hindi na sila nakababa talaga. Wala, kalaalim. Ito sila ate ang nakatira, oh. Wala, sandali nga, kalaalim. Wala, grabe sitwasyon dito guys sa Mindoro. Talagang yung ano, naging ilog ng Palayan. Ngayon ano? Abot yung hagdan. Wala na yung hagdan na, lipat na. Wala, hanggang dito na pa naman kasi yung tubig ko. Dito na pala. Wala, Diyos ko. Wala na yung transfer. Sobrang lalim na dito, guys. Na ka na rin to, oh. Bawal mag ano ngayon dito sa tramline magtawid, sobrang lalim, delikado ang ano ilog. Yan, may dala pa naman kaming trapal. Siguro ano sa susunod na araw. Wala na yung hagdan nila oh. Wala na. Diyos ko, oh, kakatakot. Pagkatawan makatawid na siya. Siguro kahit nagutom na ako doon. Hindi na ako magtawid. Ang kawawa lang din yung mga ano diyan, mga katutubo na walang stock na bigas na pagkain. Hindi sila makakatawid dito. Pero may tindahan naman doon, pero kapag nawalan din yung tindahan talaga, hanggang Lalo ngayon nga. no choice sila. Wala kang kamuti. Kamu-kamote. So ayan na guys, dito tayo sa Barangay Manuot. Ayan, sobrang lakas na ng ano, tubig. Ang dami ng tao dito sa may kalsada. So babalik na lang kami para magbigay ng ano, kung ano may tulong. Tinapay tsaka kape na lang siguro. Babalik kami maya-maya. Hindi muna kami. Bali, wala rin naman kasi kami dala. Bali, ang dala namin guys yung trapal. Didilisan na namin dito kay Lakong. Ayun si Kuya Tuter oh. Ayun siya. Si Kuya Tuter. At Twitter. Ay, siya ba napunta kanina? Kaya pala nakita ko doon. Hindi kayo, baka magtirik yung... Kuya, hindi kaya? Hindi po kaya? Hindi na kaya. Taas ang tubig. Kawawa ang mga palay. So ayan mga ka-dragon, pupunta kami sa bahay nung panganay naming kapatid. Pero ang nandyan lang yung bayaw namin, saka yung anak niya. I-check lang namin kung ano ng status nila doon sa Maling. Kaya lang, ano, parang hindi kami makakadaan. Kasi ang daming sasakyan dito, oh. Pero susubukan namin maglakad. Kasi yung ate namin, nag-aalala siya sa Singapore, si Ate Jingjing, hindi niya makontak yung mag-ama niya. Kaya sabi niya kung pwede daw namin puntahan. Wala kang kaputi dyan. Naka-ready na yung kanina. Nakita kong panahan. May kabuti ako doon eh. So ayan mga ka-dragon, sa Tiligaya, katigas ang ulo, sabi maiwan na. Ayaw niya maiwan. Kanina pa. Sabi namin, i-bash na naman kami dahil katigas ang ulo mo. So, marunong pa sila sa akin kung nanakiden. Nato nga bakat talaga. Tapos sabi niya, bakutak pa'y kinyayo. Shakti kwa, pabati yo. Kung nanakiden. May man nagarat ako dito eh. Kaya may iwan kang kinagpagkat. Antay, ayun o, mag-ihi ka na lang ng halaman. Ay, lang ko doon. Yung ngayon gito sabi namin. Hindi ba nakagita yung sasakyan? Sabi ko mag-isabay na lang doon sa nagada mo. Pauwi na sila eh. Si Bombay man dito. Hi!
Ay, Bombay, palagpasin mo rin yung bagyo bago ka magsingil. Tunay kang yard. Awan mo, lapil-pil yung malda. Uray, pinagbabagyo ang singer. Ala? O, kuya. Nagasingil ka pa? Nakarating ka dito, kuya. Nagasingil ka pa yata. Kami na kaya nagtuloy. Ay, kami na kaya. Huwag ka muna daw magsingil at nagabagyo. Kami na kaya magtuloy. Sino bang singilin mo dyan at kami na bala magsingil? Hindi ko sila ate Ana. Dati ka lang din, pinapuntahan mo yung pinapuntahan. Hindi ate Ana yan. Nakaraling din ganda ko. Hindi kaya doon. Hoy! Mr. Kalahi. Kasi kung kailan pa kita nabigyan ng sigara. Punta po sana kami doon kila Kuya Junior. Hindi makontak ni ate, nag-ayak na. Wala na doon. Hindi ba kataan? Punta po sana kami doon kila Kuya Junior. Hindi makontak ni ate, nag-ayak na. Wala man doon. Wala na sila tiklaro. Ayun na yung bukit natin. Aray, kawawa. Grabe dito sa inyo. Wala man sa Monteklaro. Wala man doon sa amin. Punta sana kami doon eh. Kuya? Magluto pa lang daw. Kape. Nag-survey pa lang. Doon po sana kay Garma. Ay, napastang mo doon. Hindi po kaya magtawid. Kaya, huwag na magkulit. Kaya ba? Hindi dito lang mo. Kami doon sa baka makon tayo. Kawawa yung mga palay, oh. Oo. Sana kung may dyan na makita yung bahay. Kaya magpunta sila, oh. Sama tayo? Ha? Baka na kami para mo, ha? Baka mapatay ka, no? Sir, ano kami, sir? Dito kami bata. Bata lang tignan. Uy, ano yan? Tawag kayo. Kabataan mo. Tapusin mo daw. Bata, tanggalin mo. Kasi daw ko na. Baka mamaya kami umihalang. Gusto mo namin sa bangsan. Pag ikaw nahulog ka dyan, tuloy-tuloy ka pababa. Okay, sana kung naipon ka dyan, oh. Hindi, malakas yan. Katangkadan nila yan. Pupunta nila. Nako, Ate Jingjing, hindi kami makapunta dun sa bahay nyo. Nakita nyo naman sitwasyon, oh. Sobrang hirap. Sobrang lalim. Baka matangay kami ng tubig. Sa Batuili, yung mundo. Wala yan, ha? Sana may kwan dito, oh, yung rubber boat, no? Ay, diretso ka dyan sa ilog.
ayusin na doon banda. Pero bukol-bukol na na. Balik tayo mamaya. Pag nagbabaw-babaw. Baka Kung magtigil ang ulan, parang gusto ko lang dali yung tinilang ko. Ay, kalayo ko yung ganda, oh. Nakali dito kanina, kaya parang nagaganito kasi lang. Pagganito, ay ano, tapos niya. Kay Tagtay. ay nasuhala si Ana. Oo, ay nakita ko, ay di ko gabi pa lang. Sila Kuya Junior kaya doon ano ng itsura. Kalalim pa naman doon sa kanila. Baka hanggang leg na yun. Kaya nga hindi mo man sila makunta. Dapat kagabi pa sila naglitas eh. Brown out pa naman. Hindi mo sila matawaga. Walang internet. Kabawa pa naman ang bahay nila ate. Itong traktura nga, hindi makatawid. Pati itong mga nagalinis sa kalsada oh. Hindi makadaan. Extra. Kaya nga bahain din doon. Paggabi nga lang eh hanggang yung sinid na picture ni ate eh hanggang kon na. Hanggang tuhod na. Hindi ano pa ngayon ay. Sila yun. Pag lumami ng Wala, parang nag-ano naman na yung tulay. Mga ka-Dragon Bali, bumalik muna kami dito sa bahay para makapag init ng tubig. Eh, magdadala tayo guys kahit na ano lang, kape at kape tinapay para lang doon sa mga para mainitan naman ang sikmura ng yung mga tao doon. Kung sino yung mga gusto magkape. Hindi ito madalian lang to guys, kaya ito na lang yung naisip namin kasi talaga, grabe yung baha doon. Hindi rin kasi kami makadaan mamaya. Kaya ako magpaano muna kami ng pahupa-hupa ng konti. Babalik kami. Yung kila ate. Ito yung aming naisipan guys, ng kape. Kape at saka tinapay. Pinimpla na namin para inom na lang. Dante. Yung panganay kasi naming kapatid eh, hindi na mapakali sa Singapore dahil hindi niya nga makontak yung kanyang mag-ama. So sana pagbalik natin eh makatawid na tayo. Timplahin natin guys ay meron tayong black coffee, meron ding with creamer. So ayun mga ka-dragon, dala natin ng bigas yung mag-ama dun, mag-ama ni ate. Kawawa Ayan, natin. may bigay rin akong noodles guys, tsaka mayroon na yung PJ. Wala na bang dagdag? May kape yan, asukal. Puro noodles na. Tsaka bigas, importante kasi. Mag-aabot ka rin dyan doon? So, ngayon guys, lalakad na kami habang walang ulan. Baka makatawid na tayo. May mga nagbigay naman daw ng bigas doon yung mga pulis kanina. Buti na lang din. Tulong-tulong ba? Sama ka ba isa? May